Nandito kami sa sementeryo. Hindi sila ito, hingal na hingal. Hi! May count na yun. Si 16 na nanonood sa'yo. Yun. Hello sa 16 na viewers. Panoorin niyo si Yumi. O yan, maglalaro ng ano. Tatampi ko siya dyan mamaya. Light. Hello, Light. Okay ka pa ba dyan, Light? Hinahan mo na, Light. Tiga ka muna dyan. Huwag kayo mag-video. Baka ka. Ano yun? Ano, login kayo. Bahala kayo dyan. Sino ba yun? Pwede ba mag-comment? Sabihin mo. Merong salita to. Ha? Hmm.
Tingin mo sa simbahan ka mo maraming Sa simbahan daw marami. Dito wala. wala daw multo sa Wala daw multo sa sementeryo. Sa ano daw marami? Saan? simbahan. Sa simbahan daw. Wala dito multo. Saka sa ospital. Saka sa ospital, doon daw marami multo. Mga atnog ng snails, dapat pisain daw. Kasama daw yan. Gyrotamis. Gyrotamis. Iba yan. Bata eh. Bata lang ata. Kaya ganun. Ba? Nag-comment. Huwag kayong mag-video. Baka ano yun? Ano yung sabi niya? Login kayo. Bahala kayo dyan. Baka Pa, multuhin madami yung naman dyan eh. Si Wontoy. Gay. Meron Anong mo gay? wonton. Hi Wonton. Si Hi Wonton. Gay. Gay daw ako. Bakla daw ako. Sabi niya. No? O baka hi Ano yun. ba yung mga Na viewers mali lang? lang. Ano ba yan? Konti na nga. Kasi 16 eh. Naubos na viewers natin. Nagsalita lang ako. Ano ba yung big stream? Ano ba yung ibig sabihin? Malaking bakalang stream daw. Bakla daw ako. Si Light ang bakla. O yan o. Si Light. Pati when... Oh, bata lang. Papatayin, mumute ko na. Baka daw mukhang ano yung boses ko. Ba't daw ba kasi ipit? Hindi O ah. ganun lang talaga yung boses mo. Ganda kaya ng boses ko. Di Batang ikaw na. bata. Ay, joke. Ay, Bye na. tas yung height mo Eh, din sila bata. ito. Ano Light? Kawawa naman sila ito. Lilibing ka na dyan namin, Light. Bye-bye. Lukay kayo natin. Bye-bye, Light. Ayos na kami. Eh, bye-bye. Yumi, tara na. Iwanan si Light. Eh, ba't hindi pinipisa itong mga eggs?